ito po yung makukuha nyo sa 700. Napaka cute. Panalo makakuha. Wala ko nakikita ang issue dito. Tony Parker, Peak Kyrie pa pala dyan. Handa pa tayong ganyan. Tapos may nag-iisang Kyaudan. Third task. Pasok muna tayo kasi sarado na. Ayan. Thursday update. Ano po yung mga natirang sapatos dito? Papakita ko lang kung mabilis ako ano mga meron pa. Ito, yung Hanta na 1-1 natin. Oh. Ganda niyan. Yung NBA collab nila. So kami ngayong araw po 30% off Thursday. Ito 1-1 magiging 700 plus na lang. So ito po yung makukuha nyo sa 700 pesos nyo. Yan. Lahat po ng sapatos naka 30% off. So ito kung 1-1 siya nasa 700 plus na lang. Yan. NBA brand ng Anta. Ganda ng ilalim niya. So ito kahit po yung mga nandyan sa gilid, yung mga good quality pa rin po yan. Ito 1.3 nasa 900 na lang yan. Yung mga baguhan po pala sa page namin, hindi po namin binibenta itong mga nasa likod kasi yan po yung mga pang collection lang. Yung mga what the dunk natin. Meron din tayong Badaw na may mga patches. Travis na pang bata. Ayun po, hindi po yung binibenta pero ito po lahat 30% off. Kahit po yung mga pambata natin na mga napaka cute na mga design. So ito 450. Nasa 300 pesos na lang po yan. Ayan po, lahat ng mga naka 30% off. May mga pang-basketball pa rin tayong ganito. Anta, 600 plus na lang po yan. Yan yung ilalim nyo. Nasa 600 na lang po yan. Kyaudan na to. Ito, isa din to sa mga magagandang kalidad na nandito. 1-2, 900 na lang po yan. Kompleto yung insole, kompleto yung shoelace. Walang heel drag, walang toe drag. Okay na okay po yan. Panalo makakuha nito. Vapor Max, 950, 600 plus na lang din po ito. Matigas na matigas pa rin po yung air unit niya. Ito po yung Vapor Max. Wala ko nakikita ang issue dito. Buong gandang pang running shoes. 1-2. So 900 pesos na lang po, 900 plus. Si Tony Parker Peak size 9. Buo pa yung pattern sa ilalim. Yung mga thread marks niya, buo pa rin po. 1-3, nasa 900 na lang po yan. Jordan Court side. Size 10 yan ha, size 10. Meron tayo nag-iisang Badaw dyan. Anta Badaw, 1-2. Nasa 900 pa rin yan. Meron nag-iisang Legacy. Tapos ito, yung Mizuno natin, 600 plus na lang po. Kung 999 yan. Ito kung 750, nasa 500 plus na lang. Meron ding Vans na maganda. Ito, napakaganda ng kondisyon nito. Vans off the wall. Yung ilalim niya, yung loob niya. Ultra Cush. Vans na pink. Babae yung dating. Kyrie pa pala dyan, 30% off po yan. Baka nasa 300 na lang, hindi ko alam. Sa taas kasi yung price. Yan, mga pambata at pambabae natin. Yan, 30% off. Ito po yung mga Vans and Converse natin 30% off. Tapos may mga pang-basketball tayo. Magaganda pa yung kalidad. Gaya nito ni Peak. Ayan, ganda nito ni Peak Tai Chi. Yung ilalim niya, grabe. Ewan ko parang pang-forma lang yata itong Peak na to. Yung 950 yan, nasa 600 plus na lang po yan. Ganda ng kalidad ng lining na to. 1-2. So nasa 800 plus siguro. Ayan, may mga Anta pa tayong ganyan. Tapos may nag-iisang Kyaudan na ganyan ang kalidad. Nasa 1-1, nasa ano na lang yan, 700 plus. So lahat po yan naka 30% off. Tingnan nyo na lang kung ano yung pwede nyong magustuhan and message or punta kayo dito sa aming tindahan. Tapos yan, magla-live din po kami para sa mga hindi makakapunta dito sa tindahan namin. May SP pa pala dyan. May F1 na brown. So, pag 6pm, magla-live po kami hanggang 9pm para makahabol din kayo kung ano yung mga nandito. Pahabol po kayo, PM lang din po kayo kung may kailangan kayo, may tanong kayo. Sabado, new arrivals na naman po. Yung tema ng ating new arrivals ngayong Sabado, karamihan po mga Vans and Converse tapos mga pambabae. And meron din pang basketball syempre. So abangan nyo po yan sa Sabado, new arrivals na naman. Mga malakasang Vans and Converse po yung darating sa atin. So yan, maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang.